Nakita nyo yung mga kalabarkada? Yan ang tinatawag nilang natural grass cutter. Meh. Oh, siya nga. Meh. Yun mga kalabarkada na. Mapunta na tayo dun sa taniman. Gagawa. Alright. Pero bago tayo magsimula, gusto naman po kayong lahat. Yeah. Sana okay po ang lahat dyan. At siyempre salamat din pala sa lahat ng mga nakasuporta lagi sa atin, sa mga viewers at subscribers natin. At sa mga bago pa lang dyan na napapadaan, ay huwag nyo na po sanang kalimutang mag-subscribe para mas lalo pong mag-grow ang ating YouTube channel. Ay, andito na tayo. Ito na si Kuya Lito nga, nakapagsimula na. Ay, ito pala, bumili pala sila ng bagong itatanim. Kasi magkukulang pala yung itatanim mga kalabarkada. Ito yung tatanim, oh, ganda. Ang dami, oh. Bali yung isang piraso pala nito mga kalabarkada. Pag bibili ka ng isang piraso na ganito, 5 piso yung isang bundle na to. 5 piso siya. Diba? So ayun mga kalabarkada, tayo. Kuya Litong eh. Nauna na. Oh, nabawasan na rin ang tubig to. Tapos na pala ni Kuya Litong to. Ito yung tinataman namin kahapon. Ito. Tapos na. Doon tayo. Simula tayo doon. Masakbay kang kaya. Ayun mga kalabarkada, masakbay o maaga. May natutunan na naman kayong salita namin dito. Masakbay, maaga. Malalim pa yung tubig nito. Ayun lang namawas ng renom. Ay. Ayun mga kalabarkada na. Tatanim na tayo. Ang oras pala natin mga kalabarkada ay 8:30. 8:30 na. Ilang hali na tayong pumunta dito. So, okay lang naman. Nagagahan pa kasi tayo eh. Tanim is life.
Galing naman. Galing naman. Pagi. Ha? Pagi. Ah. Maganda yung tanim, no? Walang kwan eh, walang damo. Oh. Marinda mo na. Maraming tanim mo sa. Yeah. Bons. Subukan mo kayo yung isang ganyan tapos balik ka ulit tapos ganyan na naman. Hindi, diretso mo ganon. Diba isang linyang ganito. Tapos diretso mo na nun dito. Pero maganda yung pasidsid, no? Walang kadamo-damo. Kasi kapon. Grabe. Merinda. Nakantang. Yo mga kalabarkada, tignan nyo si Papang, si Tatay. Nagsimula na magtanim. Grabe ang bilis. Talo pa na yung mga teenager eh. Nakita ko sa inyo kung gaano kabilis si Tatay magtanim. Grabe, ang bilis. Mabis tayo pasidsid lang kayo. Ano ako? Ano po? Hindi mo napitayak? Ay, lamunan ko pa. Kaya ka na. Ay, ito ang sa saya. Basta ka na. Sige ah. Ay, makababaan na ito yan ko. Wala ma. Mabis tayo pasidsid sa pa. Dito nakalap dito. Ay. Makakapit lang mo na. Makakapit lang. Wakad na dyan. Yan. Abad. Grabe. Ang bilis. Ilang taon na kayo, Pang? 76. 78? 76. Ay, 76? Grabe, 76 pero talo pa niya yung 16 years old. Grabe ang bilis, oh. Wala, talo yung makina ng Japan dito. Naunahan niya na si Kuya Litong, oh. Grabe. Sana all. Kita yung mga kalabangkada na. Ang bilis. Parang makina yung kamay.
Si tatay kasi, siya lang kasi yung nagtatanim dati dito, siya lang mag-isa. Hanggang doon, mayroon pa silang taniman doon sa kabila. So, yun ang kinabubuhay ni Papang noon. No? Kinabubuhay niya sa pamilya, sa kanila Mrs. Labs, yung pagsasaka. Ang bilis. Grabe. Hindi ako makasabay doon. Tingnan nyo. Halos maabutan niya na si Kuya Litong. Si Kuya Litong nauna pa yun. Alright. Matututunan din natin yan mga kalabarkada. Balang araw. Alright. Tanim ulit tayo. Yo, magandang tanghali. Ang oras pala natin mga kalabarkada ay alas 2. Galing kami ni Mrs. Labs doon sa Barangay Hall kanina. Nagpa-rehistro ako sa National ID para naman nakarehistro tayo sa bansang Pilipinas. Paglalaban ko yan. So yun mga kalabarkada, no? Bali galing kami sa Barangay Hall kanina. So babalik nga ulit tayo sa bukid para magtanim ng palay. Ay, kumilimlim kasi maulap na dyan, oh. Alright, let's go mga kalabarkada. Come. Vlog mo yung baka mo pa. Paano? Paano mo? Ito yung baka ko, for sale ka mo. Vlog. Ito, binata ko for sale. Ito, for sale. Sinong gusto mag-bid? Mag-bid, ito yung binata. Ito bang? Gusto ka? Wala pang karanasan. Bilis ka lang tatay, no? Oh? Bilis? Talunin pa na yung mga natiko pa doon, no? Bilis mga kalabarkada. Talunin mo yung mga nagtityo pa, ha? Diretso pa. Hindi mo to. Parang sinagdato sa itong pagkilog sa dito. Parang sinagdato ng pagkilog. Diba? Ganda mga kalabarkada. Tignan, no? Ang gandang tignan ng tanim, no? Masarap tabi ko. Wow! Parang sinampakan lang, no? Dati, no? Galing. Parang hindi 75 anyo. Ang bilis ng kamay. Ayun, oh. Lalong bumilis na. Baramon sa motor pangkat 120 na yan, ah. Huh? Yeah. Parang hindi 70 anyos, ha? Siguro pag kahit dalawa tayo magsabay dito, hindi tayo makahabol. Tanim na tayo, Bals. Tanim na tayo. Matatapos lang namin magbarim sa mga kalabarkada, no? Tapos na to. Oh? Yeah. Matututunan ko rin yan later on. Kaya dito kasi sa payon, mabilis din magtanim. Grabe. Tinatamnan ko mga kalabarkada. Patapos na rin.
Patapos na yung araw pala. Hindi pa tapos. Alright. Tanim ulit. Kita. Panurin na ito lang. Ay. Uy. So yun mga kalabar para na. Bali, uwihan na tayo. Kasi alas 5 na. So, kita-kits na naman tayo ulit bukas. May tatlong natitira na bags. Tatlo na lang. So, dito naman tatapos mga kalabar kada. So, kita-kits bukas. Bye-bye.